Nagtagarin mo ni ante. Wala puta. Madam Tonyang. Hi Box! Magandang Tonyang, is me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and before we start this vlog, nais ko po muna pasalamatan lahat na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Tayo po ay road to 11,000 subscribers na. Ayan, as you can see, mahirap po ako magsalita ngayon kasi naikat aji braces ko and naka-retainer na. Ayan. Maraming salamat po kaya Doktora Dalawi daw ng Aurora Isabela. And for today's vlog mga box, meron tayong makakasama dito sa bahay and ayan, sikat na sikat siyang vlogger from doon sa Tabok. Dito muna siya sa bahay kasi nagko-content kami and we are nagko-collab kami with Mr. Rabitab, Manang Ella, and shock ako. Ayan, adato'y sunan, manggulgulo. Ladies and gentlemen, gentlemen, Miss Andy Morena. Hi ka. Hi sis. Hi mga sis. 1 million takablo ba? Hugs and kisses. Ay, awan ba kasi ay, agawan na. Ay, katayo man aja ipakaman iti yanti channel ko aja. Hugs and kisses mo. Intro, 1, 2, 3, action. Hi mga sis, it's Andy Morena. Welcome back to my life. Again mga sis, nais kong magpasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa YouTube channel niya. It's 1 million takalobong hugs and kisses mga sis. Ayan, o, tignan mo. First time natin yan makikita sa YouTube channel ni Madam Tonyang. Sa akin mo lang ba ginawa yun? Oo, dito lang sa YouTube. Yung mga monetized YouTube channel, ito yung first. Oh, di ba? Madam Tonyang kaya yan. Kapal nyo. Ayan, so this day magko-content tayo ng A Day with Andy Morena at titignan natin kung ano yung mga normal na ginagawa niya dito nung makipaspasyal sunang Tibalay. Nga minari recently nakikita-kit no parbangon rumarso na mapan mga lalat at Skyflex. Baka nagibabag ti Pansit Canton. Pagkatakaw mo ti baklaw kininaw. Ayan, so yun yung gagawin natin ngayon. Mag-focus tayo kay Andy Morena sa mga ginagawa niya. Usually na ginagawa niya everyday dito sa bahay ni Madam Tonya. Ata, isuna! Oh my God! Naglablaba ka! Because wala na akong damit, I have to wash. And nakakahiya naman kasi pag nandito tayo sa mga bahay-bahay na ganito. Alam nating mahiya! Apay nga men, dagbatitin kabel mo nga badom, intugot mo nga badom, ki 1 month ka ditoy. Ganun talaga pag tanga yung tao. Ito to, bubra na apo. Pakita man di brief mo, brief. Oh, okay din na! Okay din na! Brief reveal sis! Social debrief ko, Walker, girl. Patingin nga. Yes, pag laglagan na ito niyang pumanong at timan. Nag-sexy zone ng aglaba si kani o. Bagong tan na kami ni Mami Ungit. Paglablabain da ka. Normal lang ito gawa. Normal lang ito nga gawain iti binibini. Nalatugan. Basta every spill mo dapat sis. Agkatawa ka kasdaan. Tag-scripted. The coach ko tata. 1 week nga coach. Kadwa ka. David Andy Morena. Ayan mga box, babalik tayo. Ngayon ginagawa natin ay nag-edit tayo ng meme. Meme ba tawag yun, Mami? Oo. Meme at kagabi kasi nag-shoot kami ng mga videos for Mr. Rabitab, Manang Ella, kin shotmit lang. Kung kininanaapan, nag-ring po. Ayan, kasalang apot yung pobrana ni Andong, nakaidagin dayo, tapos to no mga latan, kazay. Ana? Charot lang, syempre bisita natin siya. At syempre, Andy Morena yan, di ba? Pero mga kabusika, ikaw muna di agwat natin. Siyempre, kumpara sa 60,000 subscribers, yung 60,000 subscribers na Andong, 17 cents? Pag 7. O, umakar kayo, maming kanyak, tapos iyan, subscribe yung suna. Ayan, maraming salamat kung gagawin nyo yon. I-update ulit namin kayo, ko kayo, mamaya, na naman ito Brian na.
To na abdi gusto na videoan tayo gusto na. Bye! Ano? Siyempre, aday with Andy Morena nga. Wala akong ginagawa kasi nga ginagawa lahat ng mga masanuring tao dito yung gawain dito sa bahay nila. Oh. Ngayon na Kayong ano dyan. So ang ginagawa ko, I'm editing my picture. na grinder. Hoy girl! Oh. I don't use grinder. I grind, kaso nga lang hindi yung grinder application. Ito, grinder. Nagtagari mo na, ante! Joke lang, ante. Ante, inyati na imas na luto na itatok mo. Mo! Tok mo. Joke lang, ante. Ala putang ina! Biglang bakla! Ako din, akala ko sumabog yung tangke ng tubig. Kumanda kayo mamayang gabi. Ano masasabi mo? Ang ina nyo. Ay, di pagatang po kaya nga. Oh. Against the light mo, bakla, Parang papangan. Ang maniso ata. Oh. Ano si Daimandong? upo with what's this? Sardines. Agri-rin sa amin suna pagpakanin yung met kita bungaw ne. Kaya pagpag-aapay kasi si Pasida. Uwi, adapay ne kastane. Kastane. Oh. Hindi ako nakain ng ganito. Char! Ayan. Mga kami lang apo. Kasta lang to Brian Mitper tapos ad-content aya. Ad-content kami. Di ba ito ang karayanan doon? Oh, hello ko ng Marudel. Hello! Pininayo! Mga ane! Gawa ni Manang Ella. Ako ni Christine mo. At ni Christine ne, hi! Lela. Ara di parlor. Wow! Ang mga. Electric Kapag kami karayan niya, di ba? Ano yung bagang? Napadakil kayo launay ti utog na pamilya siguro. Char! Joke lang! Go na Marudel. Kitaan nyo pagbalik ng ayaya ti baklat to, tsaka mami gisip ti caption, tsaka gisip ang amin ti contents dago. Kasi apo kasimpit ni Andy so agi sa mga naninira sa kanya na pangit ang ugali niya. Pangit talaga! Hawa na kasimpit suna, nakapinpintas, nakalaslas bangin kitam niya. Medyo balang kantis. Nawamit ti may content na mapantatoy kwarto ni Andong at ati ubrain na. Hi! This is my kwarto here. Yes, ito ti kwarto na ati, hindi tayo ti silaw na. De, magkakaroon tayo ngayon ng Bag-Raid! Okay din ang bag-raid nga. Ang Bag-Raid ka na oh. Ano ti dal-dalam no mapan ka rum-rum wartikwa. So bag-raid nang dito lahat ng mga damit kes. Okay. O damit Go. lahat ng mga to. Okay na miyan, just mood na bakla. Kasi damit mga sis. So dito yung if I'll go out, dito yung bag ko na kwa. So ang laman nito is, you know, lip tint. Tapos lip gloss. Salamin. Tapos, di ba, kailangan ng gamot. For Kinautok. Tapos sprayer. para saan yan? Sa lamok. Ay madaming lamok dito sa kwarto mo. Hindi ako nag-spray dito kasi feeling ko walang lamok, walang kumakagat sa akin. Tao lang kasi yung kumakagat. Ay, sana all. Then meron pa siyang ito. Ito Okay yung na. brand ng brief niya. The brand of my brief. Sana all. Walker. Ano pa ngayon eh, daldalam to. Mga kwan niya, mga vlogging kit niya. Hindi, Ito taman na gamgamit ti Andy Morena no vlog. Kasi syempre di nila nakikita sa video mo kung ano yung gamit mong camera. So usually ang ginagamit ko, this is the Canon M100. Binili ko to ng 30,000. Ay wow, sana all. binili ko to ng Nag-flip siya oh. Flip camera. Ito taman eh. Natan eh, oh. Oh, yan. Flip camera siya. Ay, flip screen pala yun. 30, kuha, mabalik pa ilikaw.
Madi, talhang, mapardinan. Oh, yan. So usually ito na yung ginagamit ko pag nag-vlog ako, pag nasa bahay, madalas. At kapag nasa outdoor ako, ito yung ginagamit ko, GoPro, nagpipintas ti gamgamit na ni Andong. Meron din akong ganito, DSLR, pero Yung mga una mong videos, madalang ko na lang ginagamit kasi nga mabigat. Tapos yung Oo, nagdagsing. Ayan, so Aji lang mo tidakwana. Kung ano-ano na yung pinakuan ko. Ito, Aji, pagturturugan na ata. So you can see, nakikita nyo dito sa aparador ko. This is worth 45,000. Ayan, thank you! Wow. Naglukat ka na! Yaya! Go, Yaya! Nakita mo tata, babae kit na nakapekpek short kit. Oh! Naingam! Char. We have to close our gate kasi ay madaming invaders na chismosa dito. Di ba nandun mo? Gatay tayo ko na. Ay mga sis, nandito tayo ngayon sa sentro ng Kabatuan. Dito sa Chamalatan, okay na, makadamdampol ka. Kabatuan Public Market kasi nga bibili kami ng robos kasi ipaprank namin yung mga bakla sa bahay. So papainumin namin sila ng robos para magtangar ang kanilang ukal-ukal. So hindi tayo gumatang. Lahat sila, kitain tayo nung sino pinakadaktalatag na. Sa ano kuhan? Like as you can see mga sis, that's Madam Tonyang. Maglalabas siya ng pera kasi palamunin lahat ng mga tao sa bahay. Hindi, kailangan namin ng pera kasi nga in case of emergency, in case may magkasakit mamaya ng tiyan or hanamatupulan kinautog na pati nga ipa-hospital agad-agad. Hoy, baba, iba ka sa akin. Sige, nakakatawa-tawa. Laura ng milyon! Bakit ba kamo kanya? Hindi ko alam kung bakit mahal na mahal ako ng taga Isabela. Oh, may Andy daw dun. Oh. Hi! Ante ang picture? Basta si Smosa ako naman. Adot chismosa gayam ito yung kilala dag ito. Picture kayo. Go na. Lagay dan. Lagay gan. 1, 2, 3. Hello. Tatalo nga chismosa. Kasinsin ko di. Kasinsin ko di may ari tiyato. Ay ha. Oh, diba? Karoy. Hintay yun, pang pardi kayo tikwa. Bye-bye. Ag 1 week na kung mga auntie. Pinatalaw na di kwa. Picture lang ako interview, partakan nyo. Ano? Diba na? 50 pesos per click, ha? Go na. Sige na, ako natin. Oh my God! Oh. Dito muna natin. Nagduda kasi saan kami pa nagbigis. 1, 2, 3. Nag-uukay na andong. Ang kasi fan ng throw-throwers. Dati Ay, throw-throwers yan. Ano? Ay, ini nga bakla ni. Pag-libre ni Andy. Hindi, Dahil sa hotso na ti kwa. Agdaramang kasi ka. O, di ba nakita yun na sino naging Mama, kwarta? oh mama yung ungit, di ba? Ah! Madi na kapay nga ikwa na mga magilibre so na ti kabatuan. O, legit nga alcohol kasi yung ibang establishment ang nilalagay is kwa. May tubig. May tubig. Ayan. Saan ito? Ano to? Oh, walang ganyan. Wala na. Awa man kastoy si tabukin. Karawang ka. Oh, at nangaron. Hala ka na iba sa komento. Sober. Sovereignty. Sober. Bara ka mami. Hindi kayo matong malako yun? Tagalog? You are not supposed to be here in Isabela. Tagalog talaga? Anong pinaka pangit nyong ino-offer sa tao? Ano po ba? Milk tea po or ano po? So may pangit talaga. Hindi, yung pinakamasarap. Milk tea lang.
Yung cheesecake po, tapos yung cheese dessert, tapos yung signature fruit po. Yun po yung bestseller namin. Signature, ano yun? Fruit tea? Opo. May fruit tea kayo? Yes po. Anong flavor? Fruit tea na natin sis? Ano pa yun? Sakwa, Oreo cheesecake. Oh, kay Madam Tonyang daw. Ito garot kira. Ah, Hindi ka lang madamit na kaya eh. hindi yan. Kaya ulit. Ulit, kaya Oh, Nganga ka. Kung kati abad ako si Mami kati bulong na, tapos may kabig na. O, doon na nga. Apa. Bao. Nakita niyo daytoy di makunkura nga aba. Nakita niyo ang buya, daytoy di makunkura nga kismosa. Bao. Aba, bao na kaya. Aba. Aba. Ay, namkin. So, dati tayo apat at Sober and Tito di Sentro. Pumunta kami dito kasi imbaga na karoon ni Andy. We will going to prank. Tama di English ko? We will going to prank. We will prank. We will prank. We will prank the bakla Mr. Abitab, Team Mr. Abitab and Manang Ella. Manang Ella. The whole team. Full team of Ilocano bakla vloggers. Ayan, gumatang kami ti Robus, madamdama din. Kasano ti plano? So, basically, tigagawin nila siya yung kwan. Siya ang mag-a-up na manonood kami later. Tapos, parang maiilitan siya. Kasi mailit naman talaga doon. So, titimpla ng juice, ilalagay yung robust, then, let's see what will happen. So, dati flag racing nga mangyari. Agtatangar agad di boto ti babakla kitang tanan. Oo. Agwiwinnar dati utog na dyan. Ay, pag lang yung ramen dapat ata na nanay sa akin. Kami ko may ibaga talaga, di ba? Awan namin di mabalin ko nga pagatangin. Alangan nga ni papang ko. Kasi niya rasas ko kinipoka. Kinanta madamdamang, yung sa paila ko mamadita ma-include ayan. Baka barang Abak si kayo di maprang marikas mo pa. baka barang abang ating adwata si kapatid ay Diyos ko. Allergy na ti Diyos ko na Pati mo madamdamang. nakatulot na kakan siya di kwan. Ay, what? Sa bakit pang panunot na ate si Alam kanipoka. mo ba rin ito, Benny? Talaga iraman kayo. Ay! Na? Ay ate. Hindi na natin si Ay ate ka mo na. Ala si ate. Allah. Ito. Ayan. At ati order min. Libre ni Andy Morena. Mami ungit. Mama ungit kita magilib-libre ni Andy. Nga siya. Agilib-libre ni Andong ito yun kabatuan. Uminom kami lang ba? At aquarius na ate may isang kakadwa. Awan si Arda to, inyamot yun. Makataktak keso na guys. Tanay. Makataktak keso. Mayor! Nagbaanang kayo, Mayor, ng awang mo pagtakyan iti palingkiyo. Kayo ate? Viagra. Oo, totoo Viagra. Wala kasi. Wala? Saan nakakabili ng Robot. ganon? Meron. Meron daw. Bibili ka ha, siniguradonan ko nung ay agdamag kami lang hagbalik. Len, kaya po pumatang ka. Extreme ay toy. Len. Hindi kaya tanalukatan. May nalukatan dayta, friend. Dalawa yan. Ano may ito? Kumikita lagi 122. babakot ni kung nanan to ka nag-utog tayo. Yung colorful yung bibilhin natin ganito. Juice. Kasi nga, ilaok na ito. Nuhan nga agtangar dagi buti babakla. Pang kami ulit ito eh. Tas 254. 64! 250 sila 64 lahat ta. 264, 132 plus 1. When? Hindi na pa amumat gaya. Ay, Kaya ko. Ano may bagam? yeah. Dawatin na ka no? Agsusuldo kayo na lang ito. Ito yung kayo makagatang kasi. Juice pie. Oh, kawag doang magna, wala doang magna. Okay nila, paliwawag nga akong nagmagna.